yun, mga kabeli, nasa farm tayo. Anong ginagawa natin, Mrs. Kabeli? Luto. So ayan mga kabeli, ang ganda na ng flooring ni Mrs. Kabeli. So maganda yung pinili niyang tiles dahil siya yung magwawalis. Malaki na yung inawalis. Sa bahay, maliit lang winawalis. So dito. So mga kabeli, may order tayo, may delivery tayo ngayon sa Mabalacat, Pampanga. So meron tayong roast beef, beef caldereta, kare-kare, beef kare-kare. So laman niya mga kabeli, cordon bleu, ano pa yung isa? Sipo egg. Tapos meron tayong garlic buttered chicken. Yun, John Paul. Okay po mga kabeli. Kamusta pamangkin mo? Yun, nakakonfine ko po. Pampain. Di naman pala luslos eh. Pigsa lang po. Sabi mo luslos. Sabi po nung una, lustos eh. Kaso malaki yung pigsa. Nakakompine yung kapatid, pamangkin po ni John Paul. Ilan taon yan? 9 months po. 9 months. Meron tayong mixed seafoods. Okay mga beli. Yan, nag-prepare na yung mga team natin. Dahil nga po, yun. Late ako na ba? Hindi, ayos lang. Kaso, kailangan talagang ano. Yan, so oras. mabilis lang yung oras mga beli. Hindi na namin pinakita yung ano, yung preparation. So, okay, eto mga beli. Panoorin niyo po kami. Jan! Isang bagsak. Ay po, hindi po ako si Jajan. Stress po. Press na wala. Kamusta daw ang pag-aaral? Okay lang po. Okay. Go, kamusta ka naman? Ayos na ayos po. Kamusta ang day off natin na long weekend? Ayos po. So yun, nagbakasyon kami ng mga ilang araw mga bel. Yun, nakapag-relax ang Team Kabeli. Ako lang pala dahil anniversary namin ni Mrs. Pinasyal ko sila. Okay, sila may kanya-kanya activity naman sa bahay ito. Okay? Kaya mga kabeli, magmamarinate tayo ng fried chicken. So yun. Asin mga kabeli, Ay dama mo rin ka, panik ka na. paminta. Saan? At parang so yun mga kabeli, nagmamarinate na si Jeboy. So mag-i-start na magluto. Garlic chicken mga kabeli. Pwede na. Sigurito. Garlic powder. Ayos mga kabeli, mimix lang natin ito. Okay. So yung mga kabeli ba, umpisa na natin pag-fry ng Fried chicken. fried chicken. Nakalimutan ko yung pipirito natin mga kabeli. Sauce niya ko dyan po. Fried chicken o butter garlic? Para siyang butter garlic mga kabeli, pero ipa-fried mo lang natin. Parang fried chicken ka lang. Tapos igigisa niya sa butter. May bawang. Madali lang ito mga kabeli, madali lang ito. Ayan, i-deliver natin ito sa Mabalacat, Pampanga. Kamat chili. Saan kaya banda yun? Sama nga po banda yung mga kabeli. Kamat chili. Alam yun. Ayos, Paul. So yun, nagluluto na tayo ng gulay-gulay ng kare-kare. So mga beli, gulay ng kare-kare, ipa-blanch na natin. Yun. So meron tayong 5 kilos na beef kare-kare. So yung beef kare-kare natin is pinalambot ko na. Yun. So gagawa lang tayo ng sauce, toppings. Saka yung ating beef caldereta. So gumawa na, itatoppings na rin natin yung sauce na. Tigpa 5 kilos mga beli. So yung mga kabeli, ito na yung ating finish fried chicken. Golden brown. So mga beli, start na tayo. So sepo egg. Ano to? Coke? Yun, cooking oil mga kabeli. Butter.
Butter. Butter, dyan. Aray. Dyan, takap nyo dyan. Ah. So yan, mga kabeli, garlic. Bawang. Ginto pa po ba yan? Hindi na. Hindi na. Ano na to? Silver. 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 Ah, kabeli. Okay, mga iko. Ipon, saka alimasag. Walang simple. Constant. Mga kabeli, lalagay natin yung ahok. Totoo, mga kabeli. Takip. Yan na lang, takap. Mga kabeli, lalagyan na natin ng black pepper saka toyo, walang toyo. Black pepper, mga kabeli. Pepper. Ayun, go, walang takip, go. Sarap. Mga kabeli, takpan muna natin in 5 minutes. 5 minutes, mga kabeli. Takip. Yun. So, mga kabeli, okay na yung ating Mixed seafood. seafood. So, mga kabeli, naka 5 minutes na to. So, lagay mo yung set. Sir, mga kabeli. Gulay, go. Oh, sige. Carrots, red bell. Pagkin ng red bell dahil dalawa paglalagyan natin. Sibuyas. Mga beli, sibuyas. Sige, lagay mo yung pampalaki natin, go. Chili sauce, mga kabeli. Sukal. Mga beli, oyster sauce. Ayan na. Yung mga belly, pakukuluan ko lang to, tapos lalaputan natin ng konti. So, Ingo, kuha na ng kutsara dahil titikim na tayo. So, tikiman time na mga belly. So, time check tayo, 9:20. So, yun. Yun. Ganda. Ganda po. Ganda ng kulay mga kabeli. So, mga belly, magdadagdag tayo ng konting Cornstarch. cornstarch. Pampalapot. Mga belly, siguro susunod ko na rito yung sepo egg na. Para, ano na lahat. Luto na. So, yan mga belly, okay na to. So, titikman namin dalawa ni Ingo. Ayos tayo, mga kabeli. Sarap. Sarap na, na. Wala mga kabeli, okay na to. So yun na. Naka 1-0 na tayo mga kabeli. So nag-start tayo ng 8:30. So kailangan 10:30 tapos. So bago mag-11, kailangan nasa biyahe na tayo. Dahil kailangan ito pagkain is 12 ang ating. Ano po? Yun. Nandun na tayo. Natatawa ka, cameraman. Wala po mga kabeli. Okay mga kabeli, okay na to. Mixed Foods, approve. Ito kape.
mga beli, pagsasabay na natin ang kaldereta, saka Kare-kare. sepo egg lang. Ah, chef egg po mga kabeli. Sepo egg mga beli sa kare-kare. Cooking oil para sa ating gulay. So yung gulay natin, piprituhin muna natin. Dahil nga po yun, yung kare-kare natin ay kaldereta is malambot na yung karne. So gagawa lang tayo sauce, topping. Cooking oil. Belly butter. Tapos sa chef egg. Sepo egg. Dito mga belly. May carrots, may patatas. So ito mga belly, piprituhin lang natin. Pag medyo malambot na, lalagyan natin ng yun na yung pinagpakuluan ng baka. Siya yung gagamitin natin pagsabaw dito. Diyan takap. Mga belly, dito tayo, sepo egg. Bawang, sibuyas dyan. Bawang. Sibuyas. O, sibuyas mga belly, init. Mga belly, pa-fried lang natin ng konti yung bawang sa sibuyas natin. Pwede na yung bawang sibuyas natin. So ilalagay na natin yung chicken breast natin. Yun. Yun. Tipo egg. Uy. Paminta. Black pepper. Ilalagay na natin yung chicken powder para malasa na. Lagay na natin gulay ko. So ayan mga beli, tingkamas saka Sayote. sayote, lagay. So mga beli, palalambutin lang natin ng konti. Go, sabay mo na yung ano rin, mixed veggies. Veggies mga kabili. Mixed veggies. So mga beli, 5 kilos na tipo egg. Okay mga belly, palalambutin muna natin ito. Go, kung ano yung sakit doon. Yung sakit. Okay mga belly, balikan natin after 5 minutes. 5 minutes mga belly, palalambutin lang natin. Diyan, isang bagsak. Ayun, simangot. Okay mga belly, 5 minutes, balikan natin. Yun. Gusto mo natin roast beef. Yun. Yun, ganda ng luto. Smoky flavor po mga kabeli. Yun, Ano? Roast beef. So yung mga belly, na 5 minutes na itong ating sipo egg. So ilalagay na natin yung ingredients natin. So silipin din natin yung Carrots, patatas. carrots saka patatas ko. Dito. Mga belly, kulang pa to. Okay. Okay, go! Ganit! Nestle cream. Fresh milk mga belly. Mga belly, Campbell. Go, lagay mo na go. Campbell mga kabili. Dadagdag tayo ng Black pepper. black pepper. Chicken powder mga belly, lalagay tayo ng 2. So rock salt, konti lang.
Brown sugar. Balancer. Ha? Pambalance po. So yung mga beli, lang natin kumulo hanggang sa maluto yung ating sauce. So yung pinakagatas na linagay natin mga beli. Okay, yan lang natin kumulo to go. Balikan natin na ter. Okay, punta tayo dito. Walang after. Walang after. So dito tayo sa caldereta sauce natin mga beli. Go, pwede na to. Bawang sibuyas natin. Batang makulit, pag makulit. So ito mga beli, malambot na yung carrots natin sa patatas. So maglalagay na tayo ng Bawang. bawang. Sibuyas. So sibuyas, paggawa ng sibuyas. Sige, sili. So mga beli, sili. Ang dami. So maglagay lang tayo ng dalawa mga beli. Mga beli baka sumobra sa hangang. So pengi akong laurel. So yun ang kagandahan nito mga beli. Basta pakukuluhan nyo yung baka nyo. May timpla siya ng asin, toyo. Yun. At least may lasa na. Kahit rumekta ka na. Ano ba? Shortcut na mga beli. Okay na to. Sige, laurel. Sige, lagay mo. Laurel mga beli. Mga beli, ito yung soup stock na. Pinagpakulo ng baka. Meron pa sa ilalim. Wala na. Okay mga beli, ayan, ilalagay na ni Ingo ang lahat ng ingredients. So, Ingo, kung nabala dyan. Make sauce mga kabeli. So, 5 kilos na Beef caldereta. toyo. So, mga beli sa poig. So, cornstarch para kumapit lalo yung ating sauce. Yun, pagpalapot. So mga beli dito, kailangan low fire lang kasi madali masunog ang gatas. Tapos, ayan natin kumulo. Okay, so pangatlo na to. So nakaapat na tayo po, yan ah. Apat. So apat, dalawa na lang po gagawin natin mga beli. Okay mga beli, titikman natin to. Thank you. Yung mga kabeli, lalagyan na tayo ng red bell. Mga beli, gata. Rino mga kabeli. Yun, liver spread mga kabeli. Liver spread. So tapos mga beli, ayan lang natin kumuluto hanggang sa lumambot yung ating mga gulay, lalo lumambot. So kanina may lambot na yung mga beli, pwede na, pero mas maganda kung palambutin natin dito. Okay. So hintayin lang natin lumapot yung ating sauce, tapos lalagay na natin to sa ano natin, sa karning baka. So mga beli, titikman muna natin bago natin plating. So mga beli, yung creamy niya nandun na, saka yung konting tamis, Tingalat. konting alat. Ayos na. Wala na akong masasabi. Ayos na mga kabeli. Okay na mga beli. Yung plating. Lapit na siguro mahal na araw, cameraman. Hindi Siguro po. kumakanta na eh. Lapit na po. May nagbabasa na. 2 months na lang. Too much. April yan. Yun o, daming egg. Itlog pa lang, panalo na. Panalo na o, dami. Unlimited cheese. Yun, tigkal-tigkal eh. Yan ang arena. So yung mga kabeli, ito yung cordon bleu natin. Okay na yung mga kabeli. Luto na yung loob niyan. Nabalat.
So yung mga kabeli, ito na yung ano natin na caldereta sauce. So titikman ni Mrs. Cabelli. Kaya baby. Hello po, good morning. Caldereta dito. Sarap na po. Okay na. Okay, Okay na yung na. lasa. Sarap. Anong lasa? Asa caldereta? So minudo yan. Hindi po masarap po. Okay mga kabeli, okay na to. So tinikman ko na rin to. So yan, itatoppings na natin to sa ating karning. Baka. Alright, alright. Digdagan. So yung mga kabeli, gagawa na tayo ng sauce ng kare-kare. Kare-kare. So sibuyas. Sibuyas, bawang. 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 Pagsakoy. Okay mga kabeli, yan na pinagpakuluan ng baka. Sige po, ipasok. Ito po yung mga kabeli. Yan ang anong tawag. Opya. Kabeli peanut butter. Mga beli kata. So black pepper. Yun. Mga beli, yan natin kumulo hanggang sa lumapot ito na ng peanut butter. Yun. Tapos kukulayan. Kukulayan. So anong kulay gusto mo? Violet. Luto mo cameraman. Hoy. So mga beli, ito yung aswete powder, mamasita. So ito, tinunaw natin sa mantika. Pag kumukulo to, doon natin i-mix to hanggang sa makuha natin lapat at kulay na gusto natin. Ito. Eh mga beli, balikan natin after 2 minutes, pakuluan lang natin to. So mga beli, kulong-kulo na yung ating kare-kare sauce. So maglalagay na tayo ng Pagpakulay. ang pakulay. So ito mga beli, mimix natin hanggang sa makuha natin gusto nating kulay sa ating kare-kare sauce. So yun, nag-low fire na tayo mga beli. So i-mix lang natin ang i-mix to hanggang sa sumama yung kulay nito mga beli. So tikman muna natin. Game. Perfect. Matabang. Hindi, matabang dahil kulang sa Ibagoon. bagong. Okay mga beli, okay na to. Yung kulay na lang ang i-adjust ko. Thank you. Yun o. Roast beef, mga kabeli. Roast beef. So yan mga beli, butter chicken na tayo. So garlic butter chicken, di ko na nakipagkita mga beli. Yun. Garlic powder. Okay mga beli, okay na. Nag-aabol na tayo ng oras dahil 10:10 na po. So kailangan 10:30, nakaalis na tayo ng bahay. 1 hour travel. Para may allowance tayo 30 minutes. Okay, plating. Plating.
iPad. Harap nga nga. So mga beli, gagawa na lang tayo ng sauce ng cordon bleu. So okay na tayo, pwede na din nating isakay sa kolong-kolong. So bibiyahin na tayo. Makasama ko si Jepoy mga beli. So yun, cordon bleu. Tsaka favorite ni Kuya Dam. Kare-kare. Tsaka to, kalderetang baka. Sepo egg, yun o. Mixed seafoods. Butter garlic chicken. Yun. Tsaka last, ano to? Roast beef. Si Kuya Dam. Yun, tapon po natin mga kabili. Sige, sige. Kung dyan. Ako dyan. Yun o. Mga kabili. So yun. Ayan. Sepo egg. Sepo egg mga kabili. Mixed seafoods. Mixed seafoods. Kare-karing. Yun. Favorite mo, Koingo. Siyempre. Butter garlic chicken. Butter garlic chicken. Cordon bleu. Kakasya ba? Yes. Takip ng cordon bleu. Kasya po. At last, Minudo ay. kaldereta. So yan mga beli, biyahe na tayo. So ayan na yung linuto natin. So nasa kolong-kolong na ito, transfer natin doon sa coaching maliit. So kasama ko si Jepoy. So magliligpit naman sila. Tapos Dam, sakay sa L3 dahil bukas Manila tayo. Madaling araw, Manila. Go. Kaya? Manila. Mga beli yan. Tara na. Oras na. Okay mga beli, siguro yan na. Dyan. Ayos. Tambagsak. Taro. Okay mga beli, samahan nyo kami sa deliver. Siguro makakuha lang tayo ng konting konting video. May sama natin sa ating Sa ating vlog. sa vlog. Nakikita ko si Mrs. Cabelli, nawawala ako sa Ready po Anong tayo pangalan para- ng nanay, yung sinashoutout Nanay na? Lorna tsaka si Tatay Dionisio Fernandez. Yan, shoutout po Tatay Dionisio Fernandez saka nanay Lorna Fernandez. So, Mabalakat. from Mabalacat, Pampanga, sa kanila po tayo magde-deliver ngayon. Nanay Norma and Lorna. Nanay Lorna and Dionisio. Tatay Dionisio. Tatay Dionisio. Yan, shoutout po sa inyo. Saka sa anak nyo pong nagpa-reserve sa amin. Maraming salamat po. Time check tayo. 10:25. Yung bilis ng oras. Game. Tama.
Okay. Di pa rin sa niya. Yun o. Ayos, mga belly. Karton po dito. Hindi mo lang Yun. Sarap nga, sarap. Okay. Yan ang pangit. Okay. Ayos mga kabeli. Dapat pala hindi natin pinunong ng sarsa. Ay, dumak. So yun mga kabeli. Ayos. Puno. Di ba meto? Last one. Kalungin mo na lang, boy. Mainit ata. So yung mga belly, ontokin na tayo. Mabalacat, Pampanga. Yeah! Sige. So ayan mga belly, nasa Pandakagi na tayo. So time check 11:30. So 17 minutes sa Google Map natin, nandun na tayo. So 12 PM 12 ang ating schedule dito. So sana mabot tayo ng 12. Pandakagi. Pagkatapos ng Pandakagi, mabalakat na ito pa yun. Balat. Si Jepoy yun. Hello po mga kabeli. Okay ka lang dyan sa kinakalong mo ba yun? Opo. Sito. Ay, kapit lang ha. Saya mga beli, okay na. Kita mo kung wala tayong malit na kotse, hindi kakalog-kalog na rin masasahan yan. So yung mga beli, mapalakat na tayo. So ayan na yung arko na boy. Ha? Barangay Agila siya. Mabalakat. Barangay, Barangay Saang Biabas. Biabas mabalakat. Saang Biabas, Mabalacat. So ito mga belly, Alex yung ilalim niya. Okay, malapit na tayo mga belly. Kita-kita tayo doon. Thank you. So mga belly, nandito na tayo. So exactly ayun, 11:40 mga belly, nandito tayo. So 12 pa naman ang party. Ano pa okay na. Bumbok sa bintana. Okay, thank you mga belly. So yung mga belly, hindi pa naman nag-uumpisa yung party. Pero may mga bisita na. So ito, Rustico Resort na belly. So yun. Okay pa naman, ayusin na lang natin. So yung kari-kari natin, medyo nagkatas lang. So yun mga belly, okay na. Opo. Sauce po nung kare-kare saka cordon bleu. Cordon bleu, sige. Papa-slice na po ba yung cordon bleu? Slice na lang. Hindi pa na namin nakita yung Why, slice na daw natin yung cordon bleu. So, yun. Nakain pala eh. Nag-vlog niya. So, yun mga belly, may lechon. Diba? So, yun. Ang mahal ng lechon ngayon. So, mga belly, dito namin slice yung cordon bleu. So, yung sauce nandito na rin. So, lahat yan sa ating galing. So, tigpa 5 kilos po lahat.
Yun. Mga belly, ikot lang tayo. So, birthday ng bata pala. So mga belly, mga function hall. Tapos may mga swimming pool po. So ilan yung nadaanan namin kanina? Apat ata. So pangapat to. Tapos may mga kwarto doon. Pag gusto mag-stay siguro. Tapos may dalawang maliit na swimming pool. So napakita na natin kanina. Ipasabi to. So nandun si Jepoy, nag-i-slice ng cordon bleu. So sakto lang yung dating natin mga belly. Parating pala yung mga bisita, sabi nga nila. Uy, dalawa na yung dala nating hand gloves. Wala na tayong hand gloves sa sasakyan. Okay na muna yun po, siguro sunod na natin ulit yan. Eh, ikaw lang may hand gloves eh. Alambre yata yan po eh. Sama mo na yung pa. Dandan. Belly may lechon. Sir, pasuyo sir. Tapos yung mga pa. Kasama natin si tatay. Yun o. Taga Bulacan pa kayo eh. Arayat po tayo. Kapapangay. Opo. Sana yung mag-shop. Lechon eh. Opo. Dapat kasi siya mag-shop. May service. Asan na yung pinadala ko kanina? For coming to this event. Ayan, and this will be a little reunion na Hello din po, sa kamusta po? further business sa atin. So, Thank you po. Sir, paano po siya ito? So let's all stand and pray po. In the name of the Father, Son, the Holy Spirit, Amen. Lord, we praise you, we glorify you, we worship you, we magnify your name, we lift up your name. Thank you so much po, Lord, for this day that we are here gathering. Buo po kaming magpapamilya, healthy po kami, and sama-sama po. Lord, maraming salamat, and may you please bless the food that we have today, na ibalik po ng siksik-siksik sa lahat po ng mga taong nandito, and also sana ay bawat isa ay maging blessing sa mga isa't isa. Maraming po salamat. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Yan, so
na, Benny. Sige po, salamat. Vlogger ka rin pala, no? Opo, vlogger din po ba kayo? Hindi, yung pamangkin mo lang sa Cavite siya. Badis siya lang sa kanya. Thank you po. Hindi mo, okay na. Kay Laura. Na, di po kayo naman. Okay? Pukin niya, mother. Security. Sir, hindi yung sauce na ni Gordon. Ito yung caldereta. Wala naman kumukuha. Hindi po ma'am, ano to, sa kare-kare. Yung bagong. Basta ka, Benny. Okay po po. Hindi po ako idol. Ang lagi pinapanood namin eh. Opo, salamat po. Anong name niyo po? Vlogger. Hindi nyo alam, vlogger yan. Yeah, thank you po sa suporta. Sumabili from Qatar. Sa Qatar. So yung mga bata mga pwede naka-spaghetti sila. Ayos? Ay, hello! Siya po yung may birthday. Amo, happy birthday! Hello, Michelle. So ma'am, galing kayong Qatar. Thank you po. TikTok. Mahihayin ba? Pagilan nyo na po. Mga yung bata, nabinyagan na rin sa Qatar. So, inuwi dito. So, celebration din ng binyag sa birthday naman ngayon. Medyo against the light yung ano natin camera. So, dito naman tayo sa pila. Ito. Mga beli, si Jepoy, malapit na maubos ulit yun. Tawa sa beli, yan, konti na lang. So sa lahat, nakakain na po sila. Yung iba, refill na lang. Hello po. Kamusta po yung pagkain? Sarap! Thank you po. Thank you, tatay. Load po tayo, YouTube. Yan o. Anak nyo po. Pogi ha. Say hi! Made in Qatar. Good morning!
Good morning. Afternoon na, Pogi. Alam ko po. Mama Beli from Qatar. Hello. Gagandang bata. Pogi. Ayan po si Maria? Maria po. Amaria. Ayun, happy birthday, Amaria. Say hi po, say hi. Say hi muna, anak. Ma'am, ba may gusto kayo shoutout? Shoutout ka, Belly. Thank you, ma. Ito, kanina ba ito? Okay, sarap. Okay. Sabi ko dito. Tapos mga pwede meron din sa kabila. So after nilang kumain, nagpapaalam na tayo, pipiyahin na tayo. At least nakakuha tayo ng konting video dito. Swimming pool. So dalawa yung swimming pool mga pwede pagpaliguan. Maria, happy birthday. Pwede mag-i-start na yung party. Ayan, nandiyan na yung mga clown. Wala ko kayo na kayo, ha? Wala ko masyad na? Dito po. O, kasi po yan talaga mo wala. Ayan ang aking birthday. Pero, gaya pinangako mo, okay? Gaya pinangako mo, gusto mo lahat ng dito ay maging masaya at uuwi kayo nang may mga dalang mga pa-prices. Okay ba yan? Pero, bago, sabay-sabay! Yung malakas! Kaya niyo naman pala eh. Yes, very good si Zoe. Ngayon, ilang taon si Zoe? Sabay-sabay! Yes, ang kagaling nila. Lahat sila ay invited dahil kilala na ang may birthday at alam nila kung ilang taon. Very good kayo dyan. Okay, ngayon, yun naman. Ano naman ngayon ang pangalan ng mami ni Zoe? Sabay-sabay! Katabay. Okay. Anong pangalan ng mami? Yes, yung kita, Cathy or Mami Cathy. Okay ngayon, bakit lahat? Ilang taon si mami? Sabay-sabay! Ready, sing! Gusto ko lahat kayo ay kasali nyo. Lahat kayo pinahulog sa harapan. Sige. Sa kabila. Upo lahat. Sa kabila, pinahulog doon. Stop! Sali niya po ang kami. Kakain. Hindi ka po kumain. Maglalaro tayo kayo kakain! Okay. Sa mga hindi nakakaalam, baka hindi itong first game natin, ito tinatawag na musical chairs or okay? Habang Princess, okay? Jane, Chok, Princess May, makinig kayo mabuti kayo dito ko. Makinig kayo mabuti. Iiba-iba yung mechanics ng games natin, okay? Dito kayo iikot.
pero doon kayo umupo. Dito nyo sa kayo ikot. Dito. Siya ang panalo. Ang sabi na last na to at isa lang ang panalo. Ayan. Ito ang price ng dalawa niya. Okay, Princess May, ano ang masasabi mo? Thank you po. Thank you. Thank you po. Thank you. Thank you. Okay. Hello po. Hello. Nandito po tayo ngayon sa special pinaka-importante part ng ating celebration. Ngayon syempre kanyang loyalty candle. Inanyaan ko po lahat na bago po i-blow ng ating birthday celebrate ang kanyang candle, gusto ko po ay sabay-sabay po siyang kantahan na happy birthday. Okay, nagkakaintindihan po ba tayo? Okay, nagkakaintindihan po tayo ha? Sabay-sabay po namin kantahan si Zoe ng happy birthday. Yun lang po ang hinihiling namin kayo sa inyo. Okay? Sabay-sabay! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday. One more naman sa nagsama palakpak. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, Chloe? Make your wish, blow your candle. Yes! Sabay-sabay! Happy birthday, Chloe! Ay, sorry! Happy birthday, Chloe!
Yung pinakamalakas! Happy birthday, Zoe! Yung sisigaw nyo na! Happy birthday! Yes, happy birthday, Zoe. Palakpakan natin si Zoe. Okay, thank you, bro. Kasali po si Mga Manny. pwede magpapaalam na tayo sa pamilya Fernandez kung Qatar. Ito po ang tinatawag nating baby something. Mami, gusto kayo siya out, ma'am. Shout out ka, Belly! Hey mga Bele, yan happy birthday Zoe. Ganda-ganda naman. Lightness. Thank you. So ma'am, maganda na lang po kami. So, bibiyahin na po. Okay. So yung mga Bele, napasaya na natin yan, yung may birthday. So napusog na lahat yung mga bisita nila. So hanggang dito na lang yung vlog namin Kaigan. So, okay mga Bele, maraming salamat. So ingat na lahat. God bless all. Thank you.